kaligtasan at kapayapaan ng mga mamamayan. Buhayin mo sa kanila ang takot na kumilos ng may makasariling pakay at masamang layunin. Idinadalangin namin, Panginoon, kaawaan mo kami. Tunghayan mo ang aming bayan. Itulot mo na kami ay maging matatag sa pananampalataya, may paninindigan sa aming mga pinahahalagahan, at matatag sa harap ng masasamang banta. Itiko mo ang labi at lagyan ng tanikala ang mga kamay ng mga nagnanais lamatan ang kapayapaan at magpunla ng galit na humahantong sa karahasan. Pagkalooban mo kami ng biyayang mangusap ng may pagmamahal, kumilos ng may kagandahang loob, at maglakbay bilang magkakapatid na may pagmamalasakit sa kapwa, upang ang kapayapaan ay manahan sa aming bayan. Idinadalangin namin, Panginoon, kaawaan mo kami. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, magandang umaga po sa inyong lahat. Gayon din sa mga nakikinig sa himpilan ng radyo DZXL 558 kHz. Tayo ay naririto ngayon sa National Shrine of Our Lady of Guadalupe sa 1923 Orense Street, Guadalupe, Nuevo, dito sa lungsod ng Makati. Ngayon po ay ang dakilang kapistahan ng pagsilang ni Juan Bautista. Ang ating tungparing tagapagdiwang ay si Reverend Father Roderick L. Castro. Pagsitayo na po ang lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo ay pagkarapan gumanap sa banal na Panginoon. Sinugong tagapagpagaling sa mga Panginoon, kaawaan. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Kapayapaan sa mga taong kinalulugan
And God will make a way. Noted Christian songwriter-singer behind our favorite praise and worship songs, Don Moen, will be returning to the Philippines in July. Lord, I offer my life. The Don Moen Philippine Tour 2018. July 4, Smart Araneta Coliseum. July 10, Laos Group Event Center, San Fernando, Pampanga. And 11, Santa Rosa Sports Coliseum in Santa Rosa, Laguna. Give thanks. Come to the Don Moen Praise and Worship Concert and be blessed by his music. Tickets available at SM and smtickets.com. From Fox Life, Ovation Productions, and DZXL 558. Celebrate, Jesus, celebrate. Pagpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Makinig kayo, mga taong naninirahan sa malalayong lugar. Pinili na ako ng Panginoon bago pa isilang, at hinirang niya ako para siya'y paglingkuran. Mga salita ko'y ginawa niyang sintalas ng tabak. Siya ang sa akin laging nag-iingat. Ginawa niya akong parang matulis na palaso, na anumang oras ay handang itudla. Sinabi niya sa akin, Israel, ikaw ay lingkod ko. Sa pamamagitan mo, ako'y dadakilain ng mga tao. Ngunit ang tugon ko, ako ay nabigo sa aking pagsisikap, hindi nagtagumpay. Gayong ibinuhos ko ang aking lakas. Gayon may itinitiwala ko sa Panginoon ang aking kalagayan, na ako'y gagantimpalaan sa aking nakayanan. Bago pa ako ipanganak ay hinirang na ng Panginoon. Pinili niya ako para maging lingkod niya, upang tipunin ang nangalat na mga Israelita, at sila'y ibalik sa bayang Israel. Binigyan ako ng Panginoon ng karangalan, sa Kanya nagbubuhat ang aking karangalan. Sinabi ng Panginoon sa akin, Israel na aking lingkod, may mas mahalaga pa akong ipagagawa sa iyo, bukod sa pagpapanumbalik sa mga Israelitang nalabi, ay gagawin kitang tanglaw ng mga bansa, upang lahat sa daigdig ay mailigtas.
Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pinupuri kita, Diyos ko, dahil ako'y nilikha mo. Pinupuri kita, Diyos ko, dahil ako'y nilikha mo. Ako'y iyong siniyasat, batid mo ang aking buhay. Ang lahat kong lihim poon ay tiyak mong nalalaman. Ang lahat ng gawain ko sa iyo ay hindi lingid. Kahit ikaw ay malayo, batid mo ang aking isip. Ako'y iyong nakikita, gumagawa o hindi man. Ang lahat ng gawain ko'y pawang iyong nalalaman. Pinupuri kita, Diyos ko, dahil ako'y nilikha mo. Ang anumang aking sangkap, ikaw o Diyos ang lumikha. Sa tiyan ng aking inay, hinugis mo akong bata. Pinupuri kita, O Diyos, marapat kang katakutan. Ang lahat ng gawain mo ay kahangahangang tunay. Pinupuri kita, Diyos ko, dahil ako'y nilikha mo. Lahat ito'y nakikintal sa puso ko at loobin. Ang buto ko sa katawan noong iyon ay hugisin. Sa loob ng bahay bata, dooy iyong napapansin. Lumalaki ako roong sa iyo'y di nalilihim. Pinupuri kita, Diyos ko, dahil ako'y nilikha mo. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Pablo, nang si Saulo'y alisin ng Diyos, inihalili si David upang maghari sa ating mga ninuno. At ganito ang patotoo ng Diyos tungkol sa kanya. Natagpuan ko kay David na anak ni Jesse, ang lalaking nakalulugod sa akin. Isang lalaking handang tumupad sa lahat ng iniuutos ko. Mula sa angkan ng lalaking ito, ipinagkaloob sa Israel si Jesus, ang kanyang ipinangakong tagapagligtas. Bago siya dumating, ipinangaral ni Juan sa buong Israel na dapat nilang pagsisihat sa likdan ang kanilang mga kasalanan at pabinyag. Nang matapos na ni Juan ang kanyang gawain, sinabi niya sa mga tao, "Sino ba ako sa akala ninyo? Hindi ako ang Kristo, ngunit siya'y darating na kasunod ko, at hindi ako karapat-dapat kahit taga-alis ng panyapak. Mga kapatid kong mula sa lahi ni Abraham at mga taong may takot sa Diyos, tayo ang pinadalhan ng balitang ito tungkol sa kaligtasan." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayin po lahat. Ikaw, Juan, ay propeta, sinugo upang manguna sa manunubos ng sala. Sumainyo At sumayo rin. ang mabuting balita ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Dumating ang oras ng panganganak ni Elizabeth at magluwal siya ng isang sanggol na lalaki. Nabalitaan ng kanyang mga kapitbahay at mga kamag-anak na siya'y pinagpala ng Panginoon at nakigalak sila sa kanya. Nang ikawalong araw, dumano sila sa pagtutuli ng sanggol. Sakarias sana ang ipanganganak.
lakas ang kanyang espiritu. Siya'y tumira sa ilang hanggang sa araw na magpakilala siya sa Israel. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po, Father Eric. Magandang umaga rin sa ating mga tagapakinig sa radyo, lalong-lalo na po yung mga may karamdaman at nasa kani-kanilang mga tahanan. Bihira po ang kapistahan ng kapanganakan ni San Juan Bautista ay natatapat sa araw ng Linggo. At dahil para sa ating simbahan, ito'y isang dakilang kapistahan. Kaya parang sa halip na yung misa, sa ordinaryong panahon ng Linggo, ang ating pinagdiriwang ngayon ay ang misa para sa kanyang dakilang kapistahan. Nasanay din tayo na yung ebanghelyong naririnig natin ngayon tungkol sa kapanganakan ni Juan Bautista ay naririnig natin kapag simbang gabi lamang. Subalit sa atin pong pagninilay ngayon, ito yung ating pagninilayan. Ang ebanghelyo tungkol sa pagkapanganak kay Juan Bautista. At maaari nating balikan ng bahagya. Alam natin na si Zacarias na kanyang ama at si Elizabeth na kanyang ina ay may katandaan na nung nangyari ang kanyang kapanganakan. Si Elizabeth at si Zacarias sa loob ng mahigit 70 taon ay hindi naman nagkaroon ng anak. At para sa mga Hudyo, ang tingin nila sa ganitong pangyayari ay parusa. Ang tingin nila si Zacarias at si Elizabeth, malamang may ginawa silang mali. May ginawa silang pagkakasala sa Panginoon, kaya't sila'y hindi biniyayaan ng anak. Bagamat si Zacarias ay may mataas na katungkulan sa kanilang templo, isa siya sa mga maaaring pumasok sa templo para magsunog ng handog sa altar. Isa siya sa mga lingkod ng templo. Kaya nga bagamat yung kanyang posisyon ay iginagalang, kapag nakatalikod naman siya, kinukutya sila, pinagtatawanan ng mga tao dahil nga hindi sila nagkaroon ng anak. Pero si Zacarias at si Elizabeth na natiling matapat sa Diyos. They remain faithful to God and they remain righteous. Naging matuwid pa rin ang kanilang pamumuhay. Hindi sila nagalit o nagtampo sa Diyos. Nanatili silang matapat sa Kanya. At totoo sa kanilang pangalan, no? Si Elizabeth po, ang ibig sabihin ng kanyang pangalan, ang pangako ng Diyos. Si Zacarias naman, ang ibig sabihin ng kanyang pangalan, the Lord remembered, naalala ng Diyos. At tunay nga, dahil sa kanilang katapatan at pananatiling matuwid sa kanilang pamumuhay, sila'y naalala ng Diyos. Hindi sila kinakalimutan ng Diyos. Kaya nga, biniyayaan sila ng anak. At yung biyaya ay si Juan, na ang ibig sabihin talaga, God is gracious. Ang Diyos ay mapagbiyaya. Ang Diyos ay mapagpala. Sa pangalan pa lamang nitong si Juan, makikita na natin kung ano ang kanyang misyon. Siya ang magiging tagapagpaalala na ang Diyos ay mapagpala. God is gracious. Ang kanyang misyon at tungkulin sa buhay, yun ang ipaalala sa mundo. Mapagpala ang Diyos, hindi siya nakakalimot. Kaya nga kahit na sa loob ng mahabang panahon, akala ni Zacarias, ni Elizabeth at ng mga tao, nakalimutan na sila ng Diyos. Pero tingnan po ninyo sa unang pagbasa, kay Propeta Isaias, sinasabi, sa sinapupunan pa lamang, hinubog na tayo ng Diyos. Sa sinapupunan pa lamang, may layunin na at misyon ang bawat buhay na nililikha ng Diyos. Yung sinapupunan ni Elizabeth, na akala nila ay wala ng pag-asa na magbigay buhay, yung sinapupunan din na yun,
ang ginamit ng Diyos para hubugin ang buhay ni Juan Bautista. Doon natin makikita yung pag-asa na binibigay ng Diyos. Sa sinapupunan pa lamang, tinatawag na tayo. Sa sinapupunan pa lamang ni Elizabeth, tinawag niya na si Juan. At ano ang kanyang misyon? Maging tanda ng biyaya ng Diyos. Mga kapatid, tayo po sa sinapupunan pa lamang daw ng ating mga magulang, binibigay na sa atin ng Diyos ang ating misyon. Alam natin na pag laki natin, iba-iba ang tawag sa atin. May tinawag na maging doktor, may tinawag na maging abogado, may tinawag na maging pari, may tinawag na maging guro, may tinawag na maging isang housewife o tagapag-alaga ng tahanan. Iba-iba yung misyon, iba-iba yung panawagan sa atin ng ating Panginoong Diyos. Subalit, yung pagtawag na yan, yung bukasyon na ibinigay sa atin, meron ding iisang layunin. At ano po ang layunin? Tulad ni Juan Bautista, maipahayag din natin na ang Diyos ay mapagpala, na ang Diyos ay mabuti, na ang Diyos ay nagbibiyaya. Yun po pala ang misyon natin. Anuman ang antas mo sa lipunan, anuman yung tawag sa iyo ng Diyos, anuman yung tungkulin mo sa iyong pamilya, ang pinaka-basic na layunin at misyon natin, maipahayag na ang Diyos ay mapagpala. Nagagawa po kaya natin yun? Tayo ba ay tanda sa ating kapwa-tao na ang ating Diyos ay mapagbiyaya? O baka dahil sa atin, ang pakiramdam ng iba, lalong wala silang nararanasan na pagpapala. We are supposed to remind other people about God's graciousness, about God's love, about a God who gives His blessing to us. Baka sa halip na biyaya ang naaalala ng mga tao sa pamamagitan natin, lalo nilang naiisip na sila ay walang pagpapala na tinatanggap. Sana po ito yung ating maging pangunahing misyon. Tulad ni San Juan Bautista, ang unang maging misyon at layunin natin, ipadama na ang ating Diyos ay mapagpala. Ipadama sa iyong pamilya pa lamang na ang Diyos ay mapagbiyaya. At ipadama sa iyong kapwa-tao ang kabutihan ng ating Panginoong Diyos. Kasi kung ang nararamdaman ng ibang tao dahil sa atin ay lalo silang walang-wala, ang nararamdaman nila parang lalong naghihirap ang kanilang buhay. Ibig sabihin, hindi tayo nagiging tanda at paalaala ng pag-ibig ng Diyos. Sana po ngayong kapanganakan ni San Juan Bautista, ito ang unang maging silbi sa atin. Ipaalala na sa sinapupunan pa lamang ng ating mga magulang, ng ating mga ina, tayo ay tinawag na ng ating Panginoong Diyos sa iba't ibang paraan at iba't ibang bukasyon. Subalit may iisang layunin, ang maipadama ang pag-ibig at biyaya ng Diyos. Amen. Ipahayag natin ngayon ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay nilibing, nanaw sa kinaroroonan ng mga imao, nang may katlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at tutukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika,
sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Pinagkalooban ng Diyos ng isang sanggol na lalaki ang mag-asawang Zacarias at Elizabeth. Tumulog tayo sa mapagmahal na Ama para sa ating mga pangangailangan. Ang ating idadalangin, Ama namin, dinggin mo kami. Ama namin, dinggin mo kami. Para sa Santo Papa, mga obispo at mga pari, taglayin nawa nila ang tapang at sigasig tulad ng kay San Juan Bautista na nagsalita laban sa kasalanan at nangaral ukol sa pagdating ni Kristo. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Para sa mga pinuno sa pamahalaan, ingatan nawa nila at gamitin ang kapangyarihan sa kabutihan dahil ito'y ipinagkatiwala lamang sa kanila ng Diyos at ng taong bayan. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Para sa mga mamamayang naghihikahos at nawawala ng pag-asa, lingapin nawa sila ng Panginoon sa tulong ng mga taong magmalasakit at lumimot sa sarili. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Para sa mga may sakit, sa mga nag-aalaga at nagbabantay sa kanila, makita nawa nila ang mahiwagang kamay ng Diyos na nagtuturo sa atin kung paano maging matyaga at mapagtiis. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Para sa mga kabataan, maging masipag nawa sila sa pag-aaral at maging malikhain at ialay ang kanilang tagumpay sa kaluwalhatian ng Diyos. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Tahimik nating idalangin ang ating mga kahilingan. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Ama naming makapangyarihan, dinggin mo ang aming mga panalangin at ituloy mong magpatuloy kaming sumunod sa kalooban mo at ipangaral ka sa lahat ng oras. Hinihiling namin ito alang-alang kay Kristo na aming Panginoon. Amen. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan, at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang mga alay naming dito inihahanda
sa iyong mga hapag ng banal mong dambana. Ngayong nagdiriwang kami ng parangal na nakatakda sa dakilang kapistahan ng nagturong darating, at narito na nga si Jesucristo na aming Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Dinadakila namin ang pagtatalaga sa pinili mong sa Kanya ay manguna, ang tagapagbinyag na San Juan Bautista. Sa lahat ng isinilang, siya'y iyong itinangi, at sa ligaya ng marami, siya'y naging sanhi. Bago pa siya iluwal, Kanya nang ikinagalak ang pagdating ng tagapagligtas ng lahat. Sa tanang propeta'y siya lamang ang naghayag, na narito ang korderong sa lahat magliligtas. Siya pa rin ang tagapagbinyag na gumaganap sa nagpabanal sa tubig at nagutos magbinyag, na tapat niyang pinanindigan kahit dugo niya ay dumanak. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan, kami ay nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang pusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati iyon, iniabot sa mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Santo Papa, ni Luis Antonio na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan.
kawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ni San Jose na kabiyak ng kanyang puso, kaysa ng mga apostol, San Juan Diego, San Juan Bautista at lahat ng mga banal na nabuhay sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang isang pamilya, sama-sama tayong tumawag sa ating Amang nasa langit. Inihiling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi nawang sumainyo. At sumayo rin. Mga kapatid, magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you.
kapatid, narito si Jesucristo, ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ang karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Manalangin tayo.
Ama naming mapagmahal, kaming nagsalo sa piging ng kordero ay dumadalangin na ang iyong sambayanang nagagalak sa pagsilang ni San Juan Bautista ay kumilala nawa sa ipinangaral niyang darating na gumanap ng aming panibagong pagsilang. Si Jesucristo na aming Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Magsiluhod po ang lahat. Panalangin sa Mahal na Birhen ng Guadalupe. O katamis-tamisang Birhen ng Guadalupe, pintakasi ng aming buhay. Pinasasalamatan ka namin sa mga biyayang ipinagkaloob ng Diyos sa aming mga tahanan sa tulong ng iyong panalangin. Ipagpatuloy sana ang iyong paglingap sa aming kalusugan, kagalingan at kabuhayan, upang umiral sa aming piling ang mga kaugaliang Kristiyano, ang pagdarasal ng sama-sama, ang pagmamahalan ng mga magkakasambahay, at pagtutulungan ng mga magkakapitbahay. Yayamang kaming lahat ay mga anak ng iisang amang nasa langit at tinawag na bumuo ng isang katawan, isang kawan ni Kristo. Ang aming pagkakaisa ay pakita sana sa aming magandang pakikitungo sa kapwa-tao at sa pagsapi sa mga kilusan at gawain ng ebanghelisasyon. Umaasa kaming tatanggapin ang biyayang aming hinihiling kung makararangal sa iyo at makabubuti sa aming buhay. Amen. Mahal na Birhen ng Guadalupe, ina ng buhay, San Juan Diego, magsiupo po para sa mga announcement. Magkakaroon po tayo ng second collection para sa patuloy na pagpapaayos ng National Shrine of Our Lady of Guadalupe. Ang lahat po ay naanyayahan sa mga sumusunod na gawain at pagtitipon. June 25, Monday, Monthly Formation Night, 7:30 p.m. at our shrine. Topic, Unfailing Love, How to Minister to LGBT by Dr. Ryan Capitulo. June 30 and July 1, Prex Weekend. Registration starts on June 30, Saturday, 7 a.m. Prex Weekend is part of the Spiritual Formation Program of our parish. July 1, Sunday, 5 a.m. to 10 a.m. Health Awareness. Laboratory examination for minimal amount. For details, kindly visit our charity medical clinic. July 6, first Friday of the month. Confessions at 5:30 p.m. and Holy Hour, Exposition and Benediction of the Blessed Sacrament at 7:30 p.m. Mayroon po tayong Caritas Segunda Mana charity outlet sa patio kung saan makakabili tayo sa murang halaga. Ang napagbentahan po nito ay tutungo sa mga scholars at mga proyekto ng Caritas Manila. Ang lahat po ng kabataan na may edad 10 hanggang 16 ay naanyayahang maging kasapi ng junior lector sa ilalim ng Lectors and Commentators Ministry. Ang mga interesado, maaari pong kumuha ng registration form sa opisina ng parokya o sa guard at magpatala. Ibabalik ang registration form sa screening date. Para po sa mga iba pang detalye, makipag-ugnayan lamang po sa opisina ng parokya. Mabuhay kay Jesus! Ang buhay sa kalinga ni Mama Mary. Lubos na gumagalang, Reverend Father Roderick L. Castro, Rector, Parish Priest. Magsitayo na po ang lahat. Sumayin niyo ang Panginoon At sumayo at rin. pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Sumayo kayo pang mahalin at paglingkuran ang Panginoon. Salamat sa Diyos.
PLDT Smart presents Celine Dion live in concert in Manila. Celine Dion, Mall of Asia Arena, July 19. Ang mga kasama, magandang umaga mga kasama. Araw po ng linggo. Ang bilis ng ating araw, partner. Ano ba ngayon, 23? Aber, asa ba yung kalendaryo 20, di ko na alam eh. 24 tayo ngayon. Bilis. Ang bilis, oo. Ang bilis ng ating araw pero matagal pa yung sweldo. Oo. Oo. Next week pa. Next week Oo. pa. Sa Sabado pa. So, okay. Medyo maaga sa atin. Oo, tama. So anyway mga kasama, kumusta ho kayo? Nandito na naman kami at muli kayong iniimbitahan na samahan kami mga kasama para po sa isang oras ng pagtalakay sa iba't ibang mga usapin na may pakialam ang taong bayan. Ito po ang Pimentel Reports. Ako po inyong Radyoman Rod Marcelino. At Radyoman Lourdes Escaros. Ito na mga kasama yung host ng programa, si former Senate President at amaho ng Local Government Code. Ito na po si Attorney Aquilino Nene Pimentel. Tay Nene, good morning. Lourdes, good morning at sa inyo, Lord. Mayong buntag, tay. Opo. Kumusta kayo dyan? So far, okay naman, tay, dahil maganda yung panahon sa labas. Opo. At minto na rin ang malakas na ulan. Oo, sana hindi po, tay. Oo, matuwanag na ang kalangitan ngayon. Very good. So, ngayong umaga, Lord at saka Lord, marami tayong pag-usapan. At I think simulan muna natin ang isang bagay na maka-apekto sa buhay ng ating mga kababayan tulad ng pag-akyat ng presyo ng mga anong pangalan itong bigas, pati tilapia, galunggong. Hindi ko maintindihan ito sa Galondes kung bakit tumataas itong presyo ng mga pinili na ito, mga pagkain na ito, at lalo na yung nabasa ko lang ngayong umaga na hanggang ngayon nag-i-import pa tayo sa bigas mula sa Vietnam. Ito ba intindihan na bakit kaya hanggang ngayon tayo supposedly rice producing nation, bibili pa ng bigas mula sa Vietnam. Ano ba sa tingin ninyo ito, Rod at saka Lourdes? Ba't ganito? Po, isa lang naman po sinasabi po dyan ng DA, tay. Kulang pa rin po tayo sa bigas daw po, tay. Kaya nag-aangkat pa rin po tayo ng bigas sa Vietnam at Thailand. Well, in fact, kakarating lang last week, partner, no? Yung tone-toneladang bigas tayo na binili po natin sa Thailand at Vietnam dahil nagkaroon nga ng kakulangan ng bigas, ng supply ng bigas sa NFA. Siguro tayo tinandi natin ang sitwasyon na kasi sa Pilipinas minsan wala sa panahon din yung pagbagsak ng bagyo. So nakakaapekto rin yon sa tanim ng ating mga magsasaka. At pangalawa dyan, talagang marami na rin sa ating kababayan ang nag-decide na hindi na magsaka. Tama. Yun ang pinakamalungkot na katotohanan po. Kasi hindi naman sila umaangat sa buhay. Yung iba nga daw, may ginawa nga pong pag-aaral at ang sinasabi, yung mga anak daw ng mga magsasaka, ayaw pong no? Ayaw nilang pagsakahin. Ang gusto nila mag-abroad. Ayaw nang gayahin kung ano yung naging kabuhayan ng kanilang mga magulang bilang magsasaka. Alam na natin yun na anyway, ang karamihan talaga ng mga anak ng mga magsasaka, ayaw na nila. Ayaw magsasaka pa rin. So paano na lang balang araw? Baka mawawala na tayo ng mga magsasaka. Oo nga, pero ang hindi lang sabihin baka kahit wala ng mga members of the same family, sabihin na lang natin. Naputol. Medyo malabo rin talaga eh. Yung sa issue naman ng mga magsasaka kasi isa rin sa dahilan dyan yung kawalan ng sariling lupa ng isang magsasaka. Diba?
Kaya nagde-decide na lang yung magsasaka na hindi na magsaka. Kasi pag napatapos na yung anak medyo niya. masalimuot Oo, itong oo, problema mga kasama. Kaugnay nga po, yung sinasabi ni tatay, tungo na po yun doon sa goal na gustong ma-achieve ng ating bansa para magiging rice-sufficient tayo. Na kung saan partner, sobrang tagal na to ang plano ng ating bansa at nakailang administrasyon na, but until now, hindi natin nakakamit yan, nakukuha para maging isang rice-sufficient ang ating bansa. May mga factors na dapat tingnan. Number one, ang weather natin. Number two, yung kapasidad at kakayahan na ng mga magsasaka. Number 3, napakamahal po ng, anong tawag doon? Abono. Abono, ang pinakamahal. Hindi ko lang alam kung merong subsidy dyan ng gobyerno. Mayroon partner. Pero napakamahal. Umaaray dyan yung mga magsasaka sa abono pa lang. No po? Alright. At syempre, kinaramihan sa ating mga magsasaka, walang sariling lupa. Balikan natin si Senator Nene Pimentel. Tatay? Oo, Rod. Narinig ko yung mga input ninyo na pagkaganda at yun ang mga sirkumstansya na kung bakit siguro ikumpara mo ang mga magsasaka ng rice dito sa bansa natin with other countries, hindi nga natin gaanong maintindihan bakit tayo bumibili pa ng pangalan nito bigas mula sa Vietnam principally, na we are supposed to be a rice producing country. At saka at yung mga punto na nabanggit ninyo, napakaganda na yung mga anak ng mga magsasaka, karamihan sa kanila ayaw na nila yung buhay na ganoon. Tama po yun. Pero alam nyo, Rod at saka Lourdes, at sa Japan, ang pangatanim ng rice sa kanilang bansa, pinagpatuloy pa rin nila. At siyempre, kung ikumpara mo tayo sa Japan, layo natin in terms of economic development at saka sa taas ng standard of living ng mga tao roon. So, aywan ko, Roda, medyo mahirap talaga itong sitwasyon. Napaka... Yung punto na binanggit ninyo ni Lourdes na kailangan talaga ng malaking tulong ang gobyerno dito sa pagtanim ng mga bigas. For example, yung cost of fertilizer na kung masyadong mataas at hindi ma-afford ng mga rice farmers, naturally, iwanan na nila yung trabaho na gano'n. Correct. Siguro kung ano ba kaya. Kasi nagpatuloy na lang ang ating importasyon ng bigas. Hindi nga natin sukat isipin kung bakit naging gano'n yung sitwasyon ng supply ng bigas para sa mga kababayan nating Pinoy, sa mga mamamayan ng ating bansa. Pero noon, hindi pa naman ganun ata kasi kalala po, kakulang yung supply ng ating bansa. Pero ngayon, habang tumatagal, at gaya ng sabi ko nga kanina, nakailang palit na po tayo ng administrasyon at kasama po yan sa kanilang plano na maging rice sufficient. Pero napakahirap talagang makamit yan. Ang pagiging rice sufficient. Nakailang Department of Agriculture Secretary na po at yan din parating naririnig natin sa kanila. This time, magiging rice sufficient, hindi na tayo aangkat. Pero pagbaba sa pwesto... Diba, Rod, matagal na yan? Matagal na tayo. Parang na nga po, sawang-sawa na yung taong bayan. Sige, Tay, papakilala ko muna yung ating panauhin ngayon. Nandito na ho mga kasama at muli po nating makakasama si former Tawi-Tawi Governor Al Tilag. Gov, magandang umaga po sa inyo. Good morning po sa inyo. Magandang umaga. Ay, nihingal pa si... Hinihingal pa ko yan, Masablos, 5 pounds. Hello, Al? I took the stairway. Wala pang elevator
Diyan ka na. Very good. I'm so happy to hear Okay. that. Oh. Yeah. Magandang gabi sa... Umaga po. Magandang umaga po. I thought I'm still in fasting eh. We just finished Ramadan, 30 days of fasting. Magandang umaga sa mga pakikinig sa inyong programa from Metro Manila to Mindanao. And I hope you are in good health. We always pray and wish you the best of health. Ano ho yung mga nais na ipaabot ni former Governor Tila sa ating mga kababayan, in particular sa ating yung good news sa mga taga Mindanao? Well, unang-una, as you know, we just finished our 30 days of fasting. Either Pitel, we celebrated last 15th of this month. The President invited the Muslim leaders in Mindanao particularly to celebrate it in Davao. I was there for the invitation of the President. And it was a very good discourse by the President relating his relations with the Muslim community from way back, and also yung mga plano niya and how to solve the problem in the South. And well taken naman ng mga attendees in that Idul Fitr celebration. Ano ho yung pinakahuling update niyo ho sa amin kaugnay sa ginagawa ng gobyerno na pakikipag-usap sa mga tulad niyo, ano po yung mga kilalang leader ng Muslim sa Mindanao regarding sa Bangsamoro Basic Law? Well, ang Bangsamoro Basic Law is now in Congress. Yes. I think it was already passed sa lower house and I think in the Senate, and signed by the President into law, supposedly. Now, after that, the next hurdle will be the plebiscite. Kailangan at tanungin ang taong bayan, especially in the South, as to their nod about this proposed law, BBL. Yung sa ngayon, walang masyadong consolidation because the MNLF of Chairman Mizwari did not want to be part of this proposal. Okay. So, by and large, it is mainly the Moro Islamic Liberation Front, while talks are going on with the Moro National Liberation Front. And hopefully, there may be convergence at the end of the day. That's what the Muslims are hopeful. So that isang usapan lang at isang pagsusulong lang ng formula for peace in the South. Pero mayroon ho ba kayong mga provision gaya ng ilang mga kongresista at ilang mga grupo na hindi sila sumasang-ayon doon sa Bangsamoro Basic Law? Well, yung law, ARMM, Autonomous Region of Mindanao, that was crafted during the time of the late President Cory Aquino, Senator Pimentel was the architect of that, no? Together, of course, with the local government code, was very well received. That's why we had the armed law for a long time. Okay. There is a difference in opinion, mainly, especially the elders and the progressive elements who were there at that time and up to now. Kasi tatlong senior statesmen, Muslim statesmen that crafted that particular provision of the autonomy law. The late Senator Dumuka Olonto, the late Ambassador Yusuf Abubakar of Sulu. Lord, at saka Lord, Okay. pag-interrupt ako, Opo, sige po tay. And pakiayos ang microphone ni... Okay. Siguro lipat. I think lapit na lang. Dito ho. Sige kayo. Ayan, sige. Ayan. Tapos, Gov, lapit tayo sa mikropono. Yeah, medyo hindi kasi naririnig ng mali. Okay na po. so yung tatlong statesman leaders natin from the Muslim South, the late Senator Dumuka Olonto of Lanao, Ambassador Yusuf Abubakar of Sulu, and Attorney Commissioner Lugum Uka of Cotabato, no? They were the ones who crafted this piece of provision of the law of the Constitution, and Nene was able to have that enabling act, which is the RMM. Kaya nga magandang pagkasulong niyan. So there are two thoughts here. One, ang view ng mga those who were there and even the progressive elements,
yung sana i-strengthen lang yung armed law, no? But of course, the MILF came into the picture, so another round of negotiations that brought us to where we are now, the Bangsamoro Basic Law. So, by and large, ito rin yung arm pero expanded and more other kind of provisions that were not there in the armed law. But are you satisfied? Well, with the handling of the lower house, the Senate, under the watch of our president, who is from Mindanao, mas natatanggap ito relatively to past presidents because he's from Mindanao. So, so alam niya kung ano po yung kailangan, yung karapat-dapat para sa ating mga kababayan. Yes. And in fairness, our people have trust and confidence in our president now. So hopefully under his watch na matapos ito usapan, and we'll now see a new dawn in terms of the lives of our people in the South. Pero sabi niyo kanina, may different talks between MI and MN. Yes. So, ano yung sabayan ho ba yun sa iba't ibang lugar? Or bakit sabi niyo kanina, mas maganda sana kung convergence? Magkasama na lang kayo, possible ba yun? Yan nga ang inaasa ng mga karamihan ng Muslim brothers natin, sisters in the South, so that isang usapan na lang and at the same time, mas fast-track ang implementation of that agreement, whatever it is. Kasi parang sabi siguro na marami, mahirap yata ipagsama sa isang bubong ang MI at MN. Diba? So siguro, estilo rin to ng gobyerno para hindi magkaroon ng clash. No, dahil may kanya-kanya kayong opinion, ideya. Pero, di ba, yung MI galing din sa MN natin. Yes. Mother organization. Yes, ito na yung panahon para sila magkaisa uli. At i-focus na lang sila sa iisang adhikain. Yes. And my constant reminder to our brothers in both sides. Kasi I used to be policy advisor of the MNLF and I also relate with our brothers in the MLF, the late Hasib Salamat. And of course, Gajali Jafar, who is the political officer there. Yes, Sabi ko sa kanila na we are Muslims and we come from the same region. Siguro mas maganda magkaisa tayo. Let's unite whatever differences we have had in the past. Let's reconcile for the sake of peace in the South and the next generation of Muslims in our country. Constant reminder ko yan sa kanila whenever I see them or I text with them or have meetings. And hopefully in Allah's good time this will knock some good sense to both sides to come together ultimately. Pero Gov, no, paano magiging effective itong Bangsamoro Basic Law dito pa sa ibang mga grupo na sila din po ang dahilan ng kaguluhan sa Mindanao. At para makamit na natin ng tuluyan yung kapayapaan. Opo, kasi ang kinakausap, ang involved lang rito is the MILF. Opo, at kinakausap din yung MNLF. Ito, parati nating tinatanong, na hindi lang naman isang grupo ang mayroon dyan sa Mindanao. Nandyan yung BIFF. Nandyan yung renegade group pa ng BIF. Yung MILF, may renegade group pa. Mayroon pang Abu Sayyaf. Opo, may isa pang mga grupo pang iba dyan na hindi masyadong binabanggit pero involved din sa mga kaguluhan. Pumasok pa itong ISIS. Opo. So, paano natin masisiguro na itong binabalangkas na Bangsamoro? The mainstream of the movement among the Muslims are the MILF and the MNLF. Halos sakop na lahat yan, if not all. And besides, during the hearings, this is very important, in the Senate at least, it was an inclusive kind of hearing chaired by former Senator Bongbong Marcos. I was his policy, advisor at the same time, advisor for the Committee on Local Government.
So we had all stakeholders invited, including the sultanates of Mindanao, different sultanates, the MLF, groups, professionals, religious. It was the first inclusive kind of hearing. So ma-feel mo doon right then and there na talagang may interaction, dynamism, and consensus building. So I think that was a very good kind of hearing that crafted this piece of legislation, kasi yung una, yung kay Pinoy version, which was also the House version, was not inclusive. Kaya happy ang mga tao natin na it was such kind of hearing that was very inclusive. So yung mga splinter groups, as you have put it, this can be tackled along the way. But importante diyan yung dalawang main Muslim groups dyan. May idinadagdag ba kayo or gustong idagdag sa kasalukuyang forma ng BBL ngayon? Tapos yung mga hearings. And I attended both hearings of the Senate and the House in my other home province of Tawi-Tawi, where I was Governor Taminene when he was the ND Secretary. And ang payo ko lang sa kanila, because I was there as a resource person, is to go into a very quality kind of hearing by having more time to listen to the stakeholders and enlighten them, because there are many provisions there that need enlightenment. No? So sabi ko, kailangan masulong yan. And I cited the case of Israel, which I want to put in point here. I was sent by the Senate when I was working with Senator Helena Benitez on housing and resettlement program. So when we went to Tel Aviv, at the time, pag Muslim ka, hindi ka makapasok blacklisted ka. Pag Kristiyano ka naman, hindi ka pwede pasok doon sa mga Muslim countries, especially if you come from the Jewish group. But I was with the United Nations group, so I had the privilege to go in a 10-man kind of delegation. So when we were traversing Tel Aviv, I saw the Bedouins still wandering, mga shepherds, on foot with their ships. So I asked our scholar guide, sabi ko, I thought Israel is already a very advanced economy. Why are the Bedouins still, roaming around, and, all that? So she told me the experience they had. They invested millions of dollars in putting up the resettlement program for the Bedouins. Okay. After a month, sabi niya, bisitahin natin na how they are doing with all the modern, facilities, amenities, etc., etc. When they were about 100, meters distance, pagtingin nila sa housing resettlement, iba ng itsura. So, maybe this is not the one that we built. But they knew that the direction was really that resettlement area. So when they reached the resettlement area, they found out that the roof ng yung mga building, yung mga bahay, housing, may extension tents. Aba. And that's where the Bedouins slept, outside the house, at the houses. And when they opened the doors, nandoon ng ships on top of the expensive, beds and all that. Kasi hindi yun ang kultura nila. Lesson, as I told Senator Benitez, may si rest in peace. Sabi ko, ma'am, ang lesson dito, any government policy, even how beautiful it is, well-crafted, has to be given enough consultation with the people who will be directly affected by. That is the same advice I gave those legislators about both in the Senate and the lower house, FPD both, na yan ang kailangan ang ninyang focus. Ano bang gusto ng taong bayan, the people there, and you have to consult with them directly. Spending 3 hours, half a day, you go to Tawited and live after that is not enough. Yun ang payo ko sa kanila. I hope they have done this, to a great extent. Yes, Ne. May I interrupt, Ano na ngayon ang relocation sites doon sa Marawi? How is it, being pushed by the government? Well, there is what they call ground zero. Yung ground zero, yun ang distracted or most distracted destroyed area. And I forgot to update you. I just came from Marawi
And this was my third time. The first 2 times I went there, may putukan pa kaunti. I was advised by our brothers from there not to go there yet because I might be uncomfortable. Sabi ko, sana ako sa putukan sa amin so okay lang yan. But because I want to really know what really is happening. And so I did. And itong last time, I was able to go near the ground zero but not inside because you have to get a permit, authority, etc. It will take weeks, no? So about 10 meters away, that was the closest I can get to. I went on top of a tall building and I was able to see the distraction. Talagang walang nangyayari doon kasi inaayos pa, no? But I think they are trying to set up some housing around the area, not in that kasi hindi pa pwede malagyan yun Anong housing ho ang ginagawa? Tent pa lang? Yung temporary housing. Temporary, Pero okay naman yun daw. Only I think they have to build more. Kasi malaking population displaced dyan Pero yung mga housing, in fairness, di ba, sabihin natin, hindi pa rin komportable dahil yung talagang bahay yung hinahanap nila, no? Pero compare yung mga housing dati ng mga nagdaang mga kalamidad. Ito mas komportable, no? Mas medyo decente. Opo, ng konti. Opo. But the reminder I gave them was the lessons of Holo. In 1974 we had the Holo conflagration. This was the first major armed conflict between our government forces and the MNLF that raised the Holo town to the ground talaga. 9 of my nephews and nieces were caught there, but Allah, saved them and they're okay, no? But I saw the destruction and all that. But after that, it took time for the rehabilitation, even reconstruction, and it took the townspeople themselves to construct their own buildings. Kasi under the insurance law, if I remember right, acts of war, hindi covered. So hindi sila nakakuha mas benefits nila doon. But on their own, they were able to build their own homes again, no? So sabi ko doon sa mga Maranaw brothers natin, from the lessons of Holo, you must be able to get some, good pointers here. And of course our government is trying its best to do what it can, and of course the international community is also coming in. Ano naman yung reaksyon ng ating mga kababayan? Are they willing to wait? Well, they're willing to wait, just like the Tausugs, the more clansy to mga Maranaw brothers rather than the Tausugs, no? We are more ecumenical than our brothers there, no? All they want is to go back to their homes, and that's the sentiment they gave me in my consultation. I went into Islamic consultations for the third time, and respected naman yon, but ayusin muna yung, the destruction, all that. Pero may idea ho ba kayo, no, kung ano ba talaga yung plano ng government natin doon mismo sa area na talagang na winasag ng gera? Kasi marami tayong mga naririnig na plano na ayaw nilang galawin yung mismong area, ililipad yung town of Marawi. Ngayon, doon sila gumagawa ng sinasabi nila aayusin nila uli yung area na yon, gagawin nilang kumbaga parang modern Marawi. Opo, kasi may mga malls, ang dami mga plano, may mga park, may mga museum na itatayo, but it will take long hindi daw yan kaagad-agad na matatapos. Opo. So kayo, ano ho yung information na mayroon ho kayo patungkol sa plano ng gobyerno natin para rito nga sa ginagawang rehabilitation for Marawi? There is an umbrella organization, they call this Bangon Marawi. Silang namamahalaan yan. There are architects, engineers, and all that, no, in that group. And they're the ones trying to, put up the plan together, no. But I think precondition to that is what the people want, and I think they want to go back to their homes. So
Sa tingin ko, ang unang gawin diyan, if ever, will be the infrastructure. Set up the infrastructure, maybe widen the roads, mga ganyan, lahat-lahat na yan. Then the water system, the lighting facilities, yung basic. Then, the setting up of homes can follow. Kasi sa tingin ko yung priority ng government, yung mga public buildings ang gusto nilang itayo, structures dyan, is yung gobyerno, yung atas, mga eskwelahan, di mga government offices, hospital, opo. Pero, kumusta sa lugar? Marami pa rin po bang locals? Kasi so far, ang iba kasi sa kanila inampunan ng mga kamag-anak nila sa Iligan. Temporarily. Many of them are now in Cagayan de Oro, Iligan City, and the nearby provinces. No? Kasi alam mo, family ito and they always want to be with their families. No? So, during the difficulties in transition to their permanent homes, mas gusto nila ganon. Now, one scheme that the government, I think, may be considering is you give them the funds for it, maybe on a long term, etc., to build their own homes. Kasi each one of them has their own, point of view relative to how they want to see their home built. Yung mga anong design nila and all that, I think you have to give it to them. Hindi pwede yung uniform. Kasi in the Muslim community, iba yun. There's that kind of idiosyncrasy, no? So, you have to give them, that at least that match, na anong klaseng bahay na gusto nyo. Gusto nila. After they will be the ones that will inhabit that. Bahala na sila kung anong klaseng itatay nilang forma ng bahay. So anyway, 6:33 mga kasama, maghahanap buhay muna tayo. Tatay Nene, magbe-break muna tayo, tay? Yes. Sige. Okay. Kasama ho natin mga kasama si Tawi-Tawi, former Tawi-Tawi Governor Altila. At syempre mga kasamang host ng ating programa na si Senator Nene Pimentel. Kami pa magbabalik, huwag ho kayong aalis. Ito'y makalipas lamang ang ilang patalastas. Pimentel reports. That time check was brought to you by Bygone. It's good to be tough. S.C. Johnson. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Kailan kaya ako magkakamotor? Ako, kailan kaya magkakanegosyo? Kayang-kaya mo yan! Sa Kayang-Kayang Buhay Under the Cap Raffle Promo Part 2 ng Gin Kapitan. Bili na ng Gin Kapitan, look under the cap, at kaya mo nang manalo ng kwarta. Kaya mo na rin magkamotor, kabuhayan package, at marami pang iba sa raffle draw. Sali na sa Kayang-Kayang Buhay Under the Cap Raffle Promo Part 2 ng Gin Kapitan. See posters and print ads for details. Promo runs from April 1 to June 30, 2018. For Luzon and Tacloban only. Per DOH FDA CFR permit number 0356, series of 2018. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Umasa ka sa Diyos, ang mabuti gawin, at mananahan kang ligtas sa lupain. Kay Yahweh mo hanapin ang kaligayahan, at ang pangarap mo'y iyong makakamtan. Mga awit, Kabanata 37, talata 3 at 4. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Paalala, bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website www.mx3.ph. Mula sa #1 na smart dishwashing paste, Ang galing mo. with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling-galing. ACS. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Marami na ang natulungan ng Nature Soya Coffee. Ako si Gregory Asuncion ng Santiago City. Takot ako sa mga kape dahil nga alam kong mataas ang makukuha kong caffeine doon. Sinubukan ko ang Nature Soya Coffee at walang worry at alinlangan. Kayo rin, gumamit na ng Nature Soya Coffee. Mabibili sa mga suking bodega. Mahalagang paalala, ang Nature Soya Coffee ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Marami na ang natulungan ng Santon Plus Herbal Capsule. Eli, sinubukan kong uminom Santon Plus once a day kasi mayroon akong rayuma. Sumasakit yung dalawa kong paa. Nag-umpisa akong uminom, may naramdaman akong maganda yung pakiramdam. Encourage ko po kayo na uminom ng Santon Plus, maganda sa katawan. Nagpapasalamat po ko sa Santon Plus kasi malaki pong tulong sa naramdaman ko na arthritis at yung rayuma. At magaling na yung paa ko. Hindi na sumasakit. Kayo rin, mag-Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Manang, excuse me po. Oh. Saan po ba may TGP? Doon sa tapat ng simbahan. Ah, sige po. Meron din sa tapat ng palengke. Ah. Tapat ng eskwelahan. Wow, ang dami. Meron din sa tapat ng terminal. Tapat ng panaderya. Tapat ng plaza. Tapat ng bangko. Mahigit 2,000 branches na ang TGP nationwide. Handang pagalingin ng bawat Pilipino. Basta de kalidad at abot kaya na gamot. Diyan ka sa tapat. Jericho Rosales po. And Manang. For TGP, tagapagpagaling ng Pilipinas. Tagapagpagaling ng Pilipinas. Kailan kaya ako magkakamotor? Ako, kailan kaya magkakanegosyo? Kayang-kaya mo yan! Sa Kayang-Kayang Buhay Under the Cap Raffle Promo Part 2 ng Gin Kapitan. Bili na ng Gin Kapitan, look under the cap, at kaya mo nang manalo ng kwarta. Kaya mo na rin magkamotor, kabuhayan package, at marami pang iba sa raffle draw. Sali na sa Kayang-Kayang Buhay Under the Cap Raffle Promo Part 2 ng Gin Kapitan. See posters and print ads for details. Promo runs from April 1 to June 30, 2018. For Luzon and Tacloban only. Per DOH FDA CFR permit number 0356, Series of 2018. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Todo-todo sa saya, todo-todo sa papremyo. Ang sorpresang hatid ng RMN at IFM. Kasama ng Bear Brand 45 powdered milk drink, Milo, Petron at San Miguel Pale Pilsen. Sa RMN, Todo Milyones! Sumali at maging isa sa mga swerteng mananalo ng higit sa 3 million pesos na prizes. Bumili lamang ng proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makasali. Upang magkaroon ng tsansang manalo, isulat sa isang papel ang iyong pangalan, complete address, edad, contact number at pirmahan. At ilagay ito sa isang envelope kasama ang proof of purchase. Sa likod ng envelope, ilagay ang promo title at ang proof of purchase na inilakip. At ihulog ito sa mga drop box na mahahanap sa mga participating IFM at RMN AM radio stations. Ito na ang pagsali sa RMN Todo Milyones para sa tsansang manalo ng 1 million pesos sa Grand Draw. Promo runs from May 5 to July 14, 2018. Deadline for submission of entries is on July 9, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 0736, Series of 2018. Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang, wala na ang dati niyang pagkatao. Sa halip, ito'y napalitan na ng bago. Pangalawang liham sa mga taga-Korinto, Kabanata 5, Talata 17. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Paalala, bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website www.mx3.ph. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Happy ka na ba sa pagpapaputi mo? Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true.
Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Marami na ang natulungan ng Santon Plus Herbal Capsule. Ako pala si Wilsimi Hepielago nga taga Old Buswang. Nag-take ako ng Santon Plus. Dati wala akong ganang kumain at saka may arthritis pa nga ako eh. Ngayon, nag-take na ako ng Santon Plus, nawawala na yung sakit ng arthritis ko. Nagpapasalamat ako sa Santon Plus na nag-take ako na nawala na yung sakit ko. May gana na akong kumain at nawala na yung arthritis ko. Kayo rin, mag-Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kailan kaya ako magkakamotor? Ako, kailan kaya magkakanegosyo? Kayang-kaya mo yan! Sa Kayang-Kayang Buhay Under the Cap Raffle Promo Part 2 ng Gin Kapitan. Bili na ng Gin Kapitan, look under the cap at kaya mo nang manalo ng kwarta. Kaya mo na rin magkamotor, kabuhayan package at marami pang iba sa raffle draw. Sali na sa Kayang-Kayang Buhay Under the Cap Raffle Promo Part 2 ng Gin Kapitan. See posters and print ads for details. Promo runs from April 1 to June 30, 2018. For Luzon and Tacloban only. Per DOH FDA CFR permit number 0356, Series of 2018. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Maging tunay na champion with Milo. At kasabay nito ang mga papremyong hatid ng RMN Todo Millones. Todo Millones. Para makasali, isulat lamang sa isang papel ang iyong pangalan, complete address, edad, contact number at pirmahan. Kasama ng 2 empty sachets of Milo 22 grams or 1 empty pack of Milo 88 grams, 300 grams, 600 grams or 1 kilogram. Ilagay sa isang envelope at isulat sa likod ang promo title at ang proof of purchase na inilakip. Ihulog ito sa mga drop box na matatagpuan sa mga participating IFM at RMN AM radio stations. At para maging valid ang entry, siguraduhin lamang na ang empty pack na inilakip ay may expiration date na August 2018 onwards. Itodo na ang pagsali sa RMN Todo Millones para sa tsansang manalo ng 1 million pesos sa grand draw. Handog ng Milo, energy to build champions at ng RMN at IFM. Promo runs from May 5 to July 14, 2018. Deadline for submission of entries is on July 9, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 0736, series of 2018. DZXL 558 RMN Manila Extra Large sa serbisyo publiko. Malaman ang opinyon, para sa bayan ang reaksyon. Pimentel Reports. Ay, gusto ko lang batiin ang ating mga kasama dyan sa may Philip Sanctuary kay Mr. Pepe Pestaño, kay Sir Pepe. Sir, Tatay Pepe, may buntag. At kay Nanay Nene Pestaño din at sa lahat po ng ating mga kasama dyan po sa may Philip Sanctuary sa may Antipolo po yan. Talagang ang daming pa pumupunta dyan, partner, no? Kung nais nyo pong gawin ang inyo pong team building. Family or company outing. Napakagandang lugar para puntahan. No? In fact, ang daming pumupunta, partner. Hindi lang linggo-linggo, kundi araw-araw puno sila. Last time, no? Pasensya na kay Tay Pepe. Kay Master dyan sa Philip Sanctuary at kay Nanay Ate Emma din. At syempre kay Asik Bernie Flores ng National Nutrition Council. Ma'am Bernie, good morning and thank you for tuning in. Okay, balik tayo sa ating talagayan. Mga kasama si former Tawi-Tawi Governor Altila. Siya rin yung presidente ng Pahimpuran Sin Islam at administrator ng Southern Philippine Development Authority, Executive Director, Region and Commission Governors ng Tawi-Tawi, kolumnista ng Manila Bulletin at most distinguished member ng UP Pansinia Fraternity. Welcome sa inyo pong muli sa ating ikalawang bahagi ng ating programa. And of course, kasama natin si former Senate President, of course, at amaho ng Local Government Code, si Tay Nene Pimentel. Yes, ano po yung mga nais yung pang idagdag? Siguro, partner, sa puntong ito ating talakay yung federalism. Yung federalism, ano ang benepisyo at maitutulong nito? Kaugnay, syempre pinag-uusapan pa rin natin yung Mindanao. Katahimikan, kaunlaran, kaayusan. Kasi sabi nila lahat ibinigay na sa Mindanao. Ginawa na naming leader ang gusto nyong tao. Pero bakit? Through arm. Alam niyo yan, di ba? Pero bakit parang paulong? Ano ba ang maitutulong ng federal form of government ngayon sa kabuuan ng Mindanao? That's a timely question. No?
Unang-una, in 1984, Muslim leaders came together after the Aquino assassination in 83, led by our senior leaders, no? Speaker pro tempore Salipada Pendatun was the chairman, Senator Dumuka Olonto, who was the president of our party. I was a young leader then, I was Deputy Secretary General. No? Sinulong namin na in 84, the federal system of government. Tagal na, no? But our proposal was a parliamentary federal because of the, we have had this experience with the presidential system, hindi masyado natugunan ng, pansin at needs and requirements of development, especially of the Muslim South. Then in 1995, I ran for the Senate. I was the only Muslim candidate, and Senator Nene Pimentel and Speaker Monsing Mitra were with us in that election. Different parties kami. Can you imagine all of us did not make it to the Senate? Ako pwede, pero the late Speaker Monsing Mitra at si Senator Nene Pimentel should have been there. They were cheated in that election, short. No? Anyway, ang political reform agenda ko, which in fairness, Nene and Senator Manong Johnny Enrile supported my proposal. I already proposed as early as that time the regionalization of the Senate. And true enough, yung sa election yun, wala ka taga Mindanao nakaupo doon na senator. No? Imagine 1/3 of the country. So, sinulong ko that early, 1995, election of senators by region. So, I was happy when I got the feedback from the CONCOM that the view that they, want isulong nila, no? And second, of late, maybe 10 years ago, I was proposing for 2 federal states for the Muslim South. One for the island provinces of Suluta, Witaoy, and Basilan, and the nearby environs with Zamboanga City as the capital. And another federal state for the landlocked provinces of Lanao del Sur and Maguindanao and the nearby environs. Kasi maraming mga Muslim communities dyan, barangays, municipalities, isalin na doon. And to me, short of independence, this will solve to its finality this nagging problem of the pursuit of that elusive peace and development of the South. And I think under the leadership of Chief Justice Repuno in this CONCOM and effectively being advised and articulated by Senator Nene Pimentel, I'm hopeful that this proposal will gain ground. And maybe you can ask Senator Pimentel what's the status of that. Opo. Tatay Nene? Opo. Gusto kong sumingit kaagad sapagkat Roderick sa Calordes, makita ninyo yung prophetic vision ng ating guest, si Artila. Pero mo, yung mga naisipan niya matagal na, yun ang mga punto na tinatalakay ngayon sa Constitutional Commission na nagmi-meeting pa kami Roderick sa Calordes doon sa PICC at matatapos na namin ang aming trabaho and most of the points that nabanggit ng ating guest ay mabuo na as positive recommendations. Naulitin ko Roderick sa Calordes, rekomendasyon lang naman ito. Pero yung punto ni Alquila na dapat merong separate senatorial representation ang pangalan nito ang Muslim areas at yung sinabi niya dapat dalawa ang autonomous region. Maniwala kayo na pag-usapan yan doon. Ngayon, opo. Talaga naman. Ang galing. Thank you, Ne. Oo. And to make a long story short, specifically, parang ma-isiyan na yun na isubmito pa naman Roderick sa Calordes sa Presidente. Rekomendasyon lang. So, bahala ng Pangulo, paano niya ito i-refer sa Kongreso para magiging patayada talaga for the settlement of the shooting war
in Mindanao na matigil na yung putukan. Ba't naman kailangan tayo mga Pilipino magbarilan? Barilan Muslim kontra Christian. Hindi naman kailangan. Opo. Pero reaction doon. So far tapos na yung pagbalangkas ng consultative committee. O ginagawa na ang kuwan ngayon, Rod. Opo. Parang nililinisan na yung mga proposal para pagdating sa Pangulo, medyo refined na ang lingwahe at ang mga objectives sa mga proposal. Mayroon na ho ba kayong target date, Tay? Kung kailan nyo isasubmit po ito sa ating Pangulo? July 4. July 4. July 4. Okay. Ayun. First time to. Binanggit ni Tatay. In the meantime, iba't ibang mga grupo ng Consultative Commission papasyenta sa iba't ibang lugar sa Pilipinas para magkaroon ng konsultasyon. Kung hindi ako nagkakamali, samantalang nag-uusap tayo ngayon, merong konsultasyon na sa studio. So after July 4, Tay, pagka-submit po ninyo itong draft po para sa Federal Form of Government, tapos na rin po yung role dyan ng consultative committee o hindi pa? Hindi pa, sapagkat hintayin namin ang reaksyon ng Pangulo. Okay. Kung meron siya mga changes. Siguro lahat ng aming rekomendasyon ay katanggap-tanggap ng Pangulo. I'm sure na ibalik niya, ayusin ninyo itong mga proposal ninyo ganito. So, we are waiting hanggang siguro mga 2 or 3 days after that. And then bago siya ano pangalan ng Sona Road? Sa July na sa July. Opo. 23. Oo. So, bago siya mag-Sona, may submitin na namin yung final proposal sa kanya. Maganda. I see. So, bago pala ito, Tay, pumunta sa Kongreso, abay on standby muna pala yung consultative committee. Kahit nandun na kay Pangulong Duterte para kung may pagbabago, ibabalik uli sa inyo. Ayusin. Right. And then, gagamitin na niya yung kanyang magustuhan doon sa proposal sa kanyang SONA. Ay, okay. Opo. Alright. Balikan ko si former governor. So, ano ang inaasahan nyo? First of all, I feel very, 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 consoled that after 1995 proposal ko for the Senate election by regions, at least nandiyan si guiding light na ito si Nene, and Nene knows my commitment from day one. That's why I'm very consoled about it, and of course our Muslim brothers, because I campaigned from Tawi-Tawi to Apari in that senator election. Sinusulong ko talaga yon, so alam ng madla. And now sabihin nila nga prophetic, and happy about it, and maybe Allah is blessing us very well to get into the right direction in terms of crafting a reform agenda. Itong federalism at saka yung BBL, paano ito magtutulungan? Yeah, eventually, kung ano mauna, example, mauna ang BBL. Okay. Because that's the priority of the President. Yes, exactly. Pag mauna yan, then magkaroon na tayo ng federal system. That will, come after, no? I-incorporate na lang yan dyan. Find out how it can fit into that system. After all, yung yung trust nila is more federal and parliamentary. Kasi yung BBL may sarili din sila. Ipasok mo lang yun. You're also creating another state Parang special regional arrangement. As a matter of fact, maski nitong mga peace talks, peace agreements, peace signing, and implementation, if I were to advise, from day one, the president of our country, it should have been a political solution, because
hindi legal. Kasi pag legal, ipasok mo sa Constitution. Now, you cannot implement that if there are provisions that are not in harmony with the Constitution. So, you have to amend the Constitution. Whereas if it was a political settlement, just like many of the, insurgencies in other countries in Southeast Asia and even other European countries, political ang solution. Because you work without outside of the ambit of the Constitution. Mas maganda, mabilis, mapag-usapan yung mga compromises. Then after that, you put it na into the Constitution. Pero gaano ho ka... But we are in that stage now, so wala tayong magawa doon. No? So we have to have this crafted within the framework of the 87 Constitution. Unless amended yung 87 Constitution, because there may be some provisions, just like the federal system, we have to amend the Constitution. Na pwede yun, but it will take time. Pero kayo ho ba'y kontento? At kayo ho ba ay meron na ho kayong nakikita na eto na yung panahon, yung pagkakataon na matagal nang hinahangat, na matagal nang hinahanap ng mga taga Mindanao, yung tinatawag na long-lasting peace. Para magkaroon po ng development, ng progress dyan sa Mindanao. Are you contented? Yung ginagawa ngayon ng kasalukuyang administrasyon para sa kapakanan ng ating mga brother na Muslim? Yes, Rod, Lourdes, the elusive peace and the taking off of Mindanao, particularly the Muslim South, itong twin agenda, I think is best addressed under this watch of our Mindanao president. Taga Mindanao yan eh. And I used to advise him when he was mayor of Davao City, and nakikinig naman yan. And he has implemented many of the things the Muslims want even in the city. So macro na ngayon, national na, no? And that's why sinusulong niya mga provisions ganyan, no? So ang tingin ko, I don't want to be prophetic this time, because it can happen, it may not happen, no? We just hope and pray that the last administration that we are going into peace talks to pursue that elusive peace, Lourdes, Road, in Mindanao, and to take off Mindanao, particularly Muslim South, dito nasa Mindanao president natin. Brother Rod, I always call him Brother Rod. Up to now, hindi man tawag ko siya presidente. Nasanay ako, parang si Nene ba? Nene, palagi ako yun ang kasanayan ko, no? I think under the watch of our president now, who is from Mindanao, who has crisscrossed Mindanao and have had relations with all the tribe people of Mindanao, Lumads, Muslims, and Christians, no? I think it is in best position to really, hit the bull by its head, no? And take this peaceful settlement of this issue to its finality. All right. Maraming salamat, former governor po ng Tawi-Tawi, sa inyong oras at panahon. Balikan natin si... Kapos na tayo, partner, sa oras. Kinakapos tayo sa oras. Yes, Tay Nene, baka meron po kayong pahabol? Oo, gusto ko lang pasalamatan si Alan. I will call him para makapag-meeting pa kami sometime later today. Pero in addition, talaga naman, kailangan natin ang mga tao tulad ni Altila na nakatutok. Alam mo, Rod at Lourdes, tingnan mo yung mga pangungusap ni Al. Hindi theoretical yun eh. Opo. Diba? Galing sa kanyang experience, connected with the people directly. So, salamat po, Al. Salamat sa inyong dalawa, Rod at Lourdes. At nakapag-session pa naman tayo ulit sa ating programa ngayong umaga. Salamat si former Senate President Aquilino Nene Pimentel. Of course, kasama ho natin nakasama at makakasama pa natin si former Tawi-Tawi Governor Altila, ang presidente ho ng Parhimuran Sin Islam, Administrator ng Southern Philippine Development Authority, Executive Director ng Region and Commission Governors Tawi-Tawi, kolumnista ho ng Manila Bulletin. Mamahayag din si Sarah, most distinguished member
Director ng UP Pansiria Fraternity. At syempre, partner, huwag natin kalimutan, i-acknowledge din yung mga nanonood sa ating FB Live. Batch 75, Reconnect, thank you for watching. Cheryl Tan, taga Sambuanga to. Hi, Sherlyn. Pinsan ko to. John Philip Lacson, Glenda Ramos. Hi, Glenn Salazar. At sa lahat na po ng ating mga suki na nanonood na nakikinig sa mga oras na ito. Again, kay Sir Pepe Pestaño, dyan sa may Philip Sanctuary, thank you for tuning in. Sir Bernie, kay Tatay Dan, at kay Nanay Marisa, maraming At sa lahat ng mga nakikinig, thank you, sir. Thank you sa oras. Mga kasama ko si Radyo Man Lourdes. Radyo Man Rod Marcelino. Tabayaran, susunod na mga balita. Malaman ang opinyon para sa bayan ang reaksyon. Pimentel Reports. Ang nagsasabing